Alis na kami ngayon, papunta na sa site. Yeah, ayan, napaka-open area niya. Karaniwan na lang dito yung sandstorm. Hi guys, kumusta kayo? Ganito kami ngayon, mga ninja kami lahat. Ay kung kasama ko hindi kasi nakalimutan niya magdala ng bonnet. Ayan, mga ninja. Punta sa ako guys. Alam nyo kasi ganito yan, ganito ang ano dito sa lugar na to ay masyadong malikot. So kahit yung driver namin, so ayun, alis na kami ngayon, papunta na sa site. So makikita ko sa inyo yung snowstorm mga kaibigan. So yun yung driver namin, papasok ko siya. Para kaming ano guys, ngayon may hold upin na bangko. So sige, ganyan muna. Yan na muna at kami magtatrabaho na. Mostly dyan nakikita mo yung ilaw ng mga sasakyan ay naka-hazard kahit tumatakbo. Sa UAE niyan, bawal yan yung tumatakbo yung sasakyan na naka-hazard. Pero dito okay na lang kasi para sa visibility na rin ng mga sasakyan. Ayan o, tingnan mo yung kasalubong namin naka-hazard. Ayan. So yan ang papasukan namin. Wala kang makikita. Ayan o, tumatawid yung alikabok sa kalsada o. Mula kasi dito, mahangin dito. Tapos ano siya, ayan, napaka-open area niya. Ayan, tapos malakas ang hangin. Puro alikabok yan, mga gabundok na mga alikabok. Sa ibang bansa ngayon ay binabagyo sila ng yelo or ng ulan. Dito naman ay binabagyo kami ng alikabok. Ano kami ngayon, galing kaming sa kampo namin para mag-lunch. Pero ngayon pabalik na kami sa site para tuloy ang trabaho. So ganito kami araw-araw mga kaibigan dito sa Jizan, Saudi Arabia. Mga ganitong araw, ganitong petsa ng taon, mga July, August up to November, ganito ang nasasagupan naming klima dito. Karaniwan na lang dito yung sandstorm, parang normal na lang. Ayun no, makikita nito. Ayan, see? First time in my life. Wala kang magagawa. Nandito tayo sa lugar na to mga kaibigan. Kailangan natin kumita ng pera. So ayan na. Ayan o, tingnan nyo yung alikabok. Tumatawid sa kalsada. Parang ano na rin parang ulan. Yung ulan yung ganito sa Pilipinas may kasamang hangin at tubig. Dito naman may kasamang alikabok. Kaya dahan-dahan mo na. Ayan o, naka-hazard yung mga nakasalubong namin ng mga sasakyan. Pero ang mga kagandahan naman dito mga kaibigan, pag ganitong sitwasyon ay pinapatigil yung trabaho kasi delikado nga naman, wala kang makikita. Tingnan mo naman yun. Yan, pag walang normal na days yan, wala kang may mga building dyan sa likod ng fence na yan. Pero ngayon, wala. Ayan o, tingnan mo, diba? Parang may tower ano yan, structure yan. So, delikado pag patakbo ka na mabilis kasi mabubulaga ka na lang doon sa mga kasalubong mo na hindi mo makikita sa malayo tapos bigla na lang boom! Uy. Kaya dahan-dahan muna kami dito, dahan-dahan. Ayan tingnan mo si nakasalubong namin, hindi nakasindi yung headlight, delikado yon. So ito mga kaibigan, malapit na kami sa aming site at ang maganda dito, hindi kami magtatrabaho hanggat hindi titigil yung sandstorm. So yan na lang muna ang kwento ko sa inyo ngayon at sa susunod ng mga videos ay marami pa tayong mga kwento na papakita ko sa inyo. Kwento ng mga kasama ko at
Sana subscribe na kayo, subscribe sa ating mga channel, sa ating channel mga kaibigan. At yun na lang muna at kami dumating na. See you sa next video. Bye bye. So guys, papasok na kami.